Marami po tayong mga balitang dapat po ninyo malaman ngayong araw. Kaya simulan na po natin ang News and Views. Una po sa ating mga balita, niyanig po kaninang alas 5:19 po ng umaga ng magnitude 5.5 na lindol ang Leyte. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating telepono si Undersecretary Renato Solidum ng PHIVOLCS. Magandang umaga po, Yusek Solidum. Magandang umaga. Yusek Solidum, good morning po. Si Jules Giang po ito. Kamusta po yung lagay ng nakita natin mga datos dito po sa mga lugar na nilindol po? Bahagyang malakas yung lindol at mababaw, nasa 9 kilometers mula sa ibabaw. Pero yung lakas ng pagkaramdam ng mga tao hanggang intensity 5 lamang. So hindi kami umaasa ng talagang mga damages na significant dyan sa lindol na yan. Intensity 5 ang naitala sa Leyte, Kananga, Capoocan at Pastrana sa probinsya ng Leyte. Ganoon din sa mga syudad ng Tacloban at Ormoc. Intensity 4 naman sa Palo, Dulag, Babatngon, Alang-alang at Palumpo ng Leyte. At naramdaman din ito intensity 4 sa Mandaue City and Cebu City. Kasi may pagkamalambot ang mga lugar na to. Naval Biliran and intensity 3 sa Lapu-Lapu City, Lawan, Eastern Samar. Intensity 2 sa Bago City sa Cebu. And ganoon din sa Masbate City at Rojas City naman, intensity 1. Undersecretary Solidum, ako po si Chitian sa Valdepeñas. Medyo ang dami pong nangyari ng mga earthquake, no? Normal po ba to? Talaga bang nangyayari ito na marami nga in a day na nangyayaring lindol? Tama kayo, Chit. At sa isang araw, on the average, 20 lindol ang nare-record natin sa buong Pilipinas. Paminsan-minsan, bahagyang malakas ito, di kaya ay talagang mapaminsala. Normal sa ating bansa na magkaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako ng Pilipinas kasi marami po tayo tinatawag na aktibong fault na tumatahak sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. At ito naman po ay kailangan nating paghandaan. Alright, si Fifi po ito, Yusek, kasi napansin po natin dahil nga po sa series of earthquakes na meron din dito sa bansa. For example, we also had last February sa Davao Occidental. Possible po ba na kung sakasakali man, pero sana hindi po mangyari, yung mga nangyari before sa earthquake sa Mindanao ay mangyari po ulit this month? Or may ganun po ba pwedeng mangyari? Normal na magkaroon ng mga paglindol kahit anong buwan, no? So, bilang kahandaan, magkakaroon tayo ng pag-anticipate sa mga ganyang pangyayari anytime sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Kaya nga po, sa March 12, meron po tayong first quarter national simultaneous earthquake drill. At dito sa Kamaynilaan, ang ceremonial program po natin sa earthquake drill ay gagawin sa World Trade Center. Kasabay po yan sa isang Handa Pilipinas exposition ng DOST. Ito po ay patungkol sa innovation, sa mga technologies, inventions na na-develop ng DOST or mga supported inventions ng DOST on disaster risk reduction and response. So, malaking araw po yun, may exposition sa earthquake drill. Para nga makita natin ang kahandaan hindi lang sa paglindol, pati na rin sa ibang mga panganib. So we have to mark our calendars March 12 para makipag-participate tayo dyan. Although, so for the purpose of education also, Yusek Solidum, I understand based on your advisory, tectonic po yung origin itong nangyari sa Leyte. Para po ma-educate din po ang taong bayan, pag sinabi po bang tectonic, ano pong ibig sabihin nito at anong cause nito? Kapag tectonic ang earthquake na naramdaman, hiniwalay po natin ito sa mga lindol na related sa aktibidad ng isang bulkan. Tulad po sa Taal Volcano, mga lindol sa isla o di kaya sa paligid nito ay volcanic earthquake kung related sa pag-akyat ng magma o pagsabog. Ang tectonic earthquake naman ay pagkilos ng fault, no, na sa kaninang madaling araw at may mga aftershocks pa na nangyayari. Ang kumilos po dyan sa Leyte, ito yung Philippine Fault Zone. Okay, sir, balik po tayo. Ako po si Jules Giang. Mabalik po tayo sa usapin sa Taal naman po kasi po inaantabayanan din po yan for the past weeks. Naging kalmado naman po itong bulkang Taal. Pero nitong nakaraang weekend po or last weekend po ata nagkaroon ng pag-usok po na bahagya. Ano po kaya magiging relation po nito sa mga paggalaw po ng kalupaan sa paligid ng Taal? Yung nangyayari po sa Taal, marami po pa rin mga paglindol na itatala ang ating instrumento. Ito po ay pagbitak ng mga bato, pagbiyak ng mga bato dahil nga may pagkilos pa ng bahagyang magma. Pero yung sa
mismong Volcano Island, meron nga din pong pagpapakulo ng tubig or hydrothermal activity na paminsan-minsan nagdudulot ng pag-usok o di kaya ay talagang habong may pagkaitim o dirty white na color, usok po na dirty white, at yan po minsan ay napapansin natin sa Taal at nangangahulugan lamang na abnormal pa rin ang aktibidad ng bulkan. Meron pong magma kasi na nasa 4 to 5 kilometers below the surface at yan po ang sanhi ng pagpapakulo ng tubig. Binabantayan po natin ito kung ito ay kikilos ulit. So far, hindi pa naman ito kumikilos paakyat, pero may pagpapakulo ng tubig na posibleng magdulot ng mga steam-driven explosion. Kaya nga po at alert level 2, bawal pong pumunta ang mga tao sa Volcano Island kasi delikado po yung mga steam explosions. Okay, thank you for the update and thank you for your insights. Yusek Renato Solidum ng DOST Fivox. Marami pong salamat, Yusek. Maraming salamat po. Samantala, sa ibang balita, kaugnay pa rin po nito pong malaking issue patungkol sa coronavirus disease o COVID-19. Ipinangangambahan po ang magiging epekto po ng naturang virus sa global economy. Lalo po't itinaas na ng World Health Organization o WHO sa very high ang alerto po sa banta ng naturang virus. Ang China po, lubos pong naapektuhan at nabawasan ang kanilang manufacturing activities. Nagsara naman po nitong Biyernes sa pinakamababa ang global stock prices. Itinuturing po na worst week para sa global market simula po ng 2008 financial crisis. Sa talapuhan ng WHO, umabot na po sa 87,000 ang kaso po ng COVID-19 sa buong mundo sa higit na 60 na mga bansa. Ang naitala naman po ay nasa halos 3,000 na ang namamatay dahil sa COVID-19. Kaya naman po nanawagan na si UN Chief Antonio Guterres sa lahat ng mga bansa na unang-una na i-contain ang disease, lahat ng best efforts sa mga bansa para hindi na nga ito kumalat. Kasi lately, ang nagiging pattern ay nasa western countries na, sa Europa, gayon na rin sa Estados Unidos. Kaya naman naghahanda na rin lahat ng mga bansang to na makontain. Pangalawa, to respect human rights, sabi ni Antonio Guterres, kasi nagkaroon ng isang pagkatala pero hindi pa ito confirmed sa North Korea na ang pinakaunang nagkaroon daw ng North Korea ay mukhang nabaril daw. Pero we need to confirm that account pa. And lastly, to avoid stigmatization sa pag-contain ng disease. Kung makikita natin sa mga balita, yung mga OFWs natin sa Italia mismo, ang Italy kasi ang isa sa may pinakamataas na fatalities mismo sa labas ng China. May mga hindi pinapakain sa restaurants, may mga may nasapakpang isa OFW sa pag-aakalang sila ay Chinese. At dahil nga nagkakaroon na nga ng stigmatization sa mga Asians na nagdadala ng coronavirus. So ito'y panawagan ng liderato ng UN na huwag magkaroon ng rasismo sa pag-handle nitong coronavirus. Well, actually, ang sama na talaga ng epekto ng coronavirus dito sa buong mundo. In fact, I think we're really going through a big global crisis right now. Dahil sinabi nga ng balita na medyo parang nandun na tayo sa Asian financial crisis level, no? And hindi natin alam kung bababa pa. But ako, ang take ko dito, any form of challenges and crisis, we will come out stronger and better. Because if the global world is encountering this, then lahat tayo dapat sabay-sabay na gumalaw para maipataas ang energy ng buong, lahat ng mga nasira nitong COVID-19, dapat maayos na sabay-sabay. And when that happens, meron ng glimmer of hope muli. At let's not think na forever to, tatayo at tatayo tayong lahat dahil magagaling lahat tayong mga tao. Itong napansin ko, no, akala natin noong una, yung mga Asian countries lang maaaring maapektuhan. Pero ngayon, umabot na hanggang Europe, pati America. And because of that, many things na ang naapektuhan sa atin. First, yung kalakalan, sinasabi na umabot na sa halos yung kung ano yung naranasan na pinakamababang yung pinaka-naepektuhan na economy or pinaka-babang economy na meron ang Chinese na naranasan ngayon since the 2008 crisis and also sa usapin ng turismo. And then, lalo na, for example, ngayon, mura-mura na ng mga plane tickets, di ba? And pangatlo, yung diskriminasyon na once na ikaw daw ay Asian, talagang pinapakita sa'yo na the discrimination, just like what Jules is telling us. We're discussing nga sa business school na talagang apektado ang supply chain ng maraming mga business organizations. Kasi marami rin sa kanilang mga manufacturing facilities nandoon sa China. Dahil na rin talagang yung labor doon, yung mga raw materials, doon yung source nila. Ikaw nga order ka ngayon sa online, sasabihin sa iyo made-delay ang delivery dahil na nga rin dito sa coronavirus 2019. Pero yung pollution daw, Yun na nga umayos daw.
Alam mo, naisip ko nga rin, even if may crisis na ganito, nakikita natin yung effect na masama dati noong mga nangyaring pollution sa China. Baka rin after this crisis, gumawa na tayo ng mga, ways para maging tayo. Medyo drastic reminder yan ng Oo, mundo diba? sa atin. At huwag nang kumain nga siguro mga endangered species.